pag yung boyfriend mo hindi mabili kahit simpleng makeup set lang. Akin na lisensya mo. Sir, wala akong pagkakamali. Shoutout pala kay Daniel Padilla. Mahirap bang ganyan yan? Babar Galugan. Betlugan! Ganyan nga yung mga single ngayon dyan. O nga pala, Pasko na! Ibigay mo ang regalo, hinahanap niya gabi-gabi. Stupid Dilimans Institute of Biology will hold a lecture tomorrow about the biology of the Titans. Musta mga kadsa, nakamove on na ba lahat? Sadya din. Sakto nga, mga gusto bumili natin Pigati merch, bukas na ulit ang ating shop dahil mga gusto nagluluksa pa dyan sa pagmamahala nila. Karamay ko kayo, kaya atin na agad simulan. Sana hindi na tungkol sa Katniel, talaga iniwasan ko. Sana wala na mga memes sa Katniel ngayon, pero ito ang pinadala natin mga admin, kaya atin na agad simulan. Hindi ka bumili ito, may ikipag-break sa'yo jowa mo, or kung single ka pa, hindi ka na magkakajowa. Boom! Nag-gaslight ka, no? So ito, galing sa mga weirdong pics. Wala akong rason para maiyak. Ang dami ko ng problema sa trabaho. Huwag mo nang dagdagan pa. Nakakati ako sa book niya. Kung magkahawa Saan to galing? ng babae mo, Anong show to? akala mo hindi ka pamilyadong tao at wala kang asawa. Alam ko Katniel edit eh. Sa tingin mo talaga? Bakit na bakit yung bumagalaw na gano'n ulo? Ito ka ng paratang dahil nahuli ka namin. Hindi mo ako nahuli. Dahil wala kang mahuli. Best dub acting by si Loki. Sunod. Ang nga pala, Pasko na! Ibigay mo ang regalo, hinahanap niya gabi-gabi. At least ayaw mo na single ka na next year, di ba? Kala mo magbabawas ka ng timbang, magbabawas ka lang pala ng samaan ng loob. At least hindi ka masasagasaan, di ba? Pag Pasko, mga naglalakwatsa dyan, nakikita ka agad ng mga motor tsaka ng mga sasakyan. Isipin din natin ang ating safety. Sunod. Naligay TJ. Huli ni Fizz. Murahin mo na si Supremo. Tanggal angas talaga at meron ka pang tattoo dito. Tanggal angas mo pa nag-break na ang lab team mo. Ayop. Toxic talaga mga Pinoy lab teams eh. No? Sunod. Okay, Bulwak. Party list. Claxo list Daniel Padilla after the breakup. Buti na lang, pinanood ko lahat ng movie. Alam na alam ko reference ito. Oh my God! Sunod, Nick Eliazar, set strength, nalalabanan ng antok, weakness, baby. Nako, tapos yung medyo medyo magaspang pa yung boss. Sige na! Puyat na tayo! Kasi lalim na eyebag ko si Daniel Padilla pero di ko siya kabuka. Okay lang, sunod. Kay Jensen, malaya ka na. Mga tao medyo mga press. Yes! Di ba sabi ko sa mga kahanap ka din ng silver lining? Lahat ng pagkalaya sa'yo. May duality yan. Meron sa babae, meron sa lalaki. Kay film quote, sinabi niya edition. Katniel, break na kami, Miss Sliding. Una-una. Una-una, may talab ka ba sa kanya? Kaya mo ba siya ang tanong? Wala ka pa sa kuko ni Catherine. Huwag ka nang mag-abalak, ha? So, no, duality. Ano to? Galing kay Motosave. Naku, talo na, boy. Ay, ba? Naku, nag-iisahan, boy. Huwag kayo iyak. Gila mo na. Pag may tumawag na. Awain niyo, huwag kabuangan. Di man niyo pabawson. Oo, ano ba? Pag may tumumba sa babae mo, huwag kayo iyak. Move on lang, move forward. The life goes on. Go Carla, kaya ba? Hindi ito yung hinahanap kong followers sa social media. So lang umahabol sa akin, hindi na lalaki. Okay lang. O tututunan din natin ng dog style dyan. Dahil sa nonsense na my day, ano yung chow fan theory? Yung tira-tirang kanin sa plato sa chow cake. Iniipon, ginagawang chow part. Dagdag na naman sa iisipin. Kaya sabi sila lagi yung sire-respetuhin mga nagbibigay sa iyo ng pagkain o pinapakain ka, ha? Mapajoma yan. O service crew. So na, galing sa exposed. Boss, magkano papunta ng Karuhatan? Oh, pumiyok pa. Papunta ng Karuhatan. Hindi. Pag dito galing. Kanino sasakay? Bakit? Ex? Bale, sundan na lang Okay, okay girl babayad lang best ako. friend. Babayad lang ako, di ako sasakay.
Lugi ka pa dyan, kuya. Dapat sa taxi ka na nagpasunod, aircon pa. Sunod, leche. Aling kay Kyla. Bibigyan mo, hindi! Isda. Sarap, ito yung pampulutan nila, ano. Wala pala. Nila Katrin. Oh my! Gulat ako. Ay, gaya mo ano si Daniel Padilla. Gaya mo Prince Charming. Yung pag nahalikan mo nga daw, magiging si Prince Charming mo. At least masarap ipulutan yung magiging jowa mo. Huwag lang pulutanin ng iba. Wala talaga. Nasa'yo na ang lahat. Maya na tayo mag-usap, Benji muna ako. Sikat ka rin. Pampalakas yan mo. Buhati ng sarili. Ganyan nga yung mga single ngayon dyan. Well, dito si Daniel dahil meron na agad siyang kapalit. Duality of man, merong gusto magpakalasing, merong gusto magpalakas pag break up. Sunod, ito galing kay Anjay. Do not engage po sa mga nagbabardalugan. Babardalugan? Betlugan! Basahin. Bardagulan. Bardagulan. Mga nakikipagbardalugan. Bardagulan. Nakikipagbardagulan. Bardagulan. Barladugan. Nakapagpapagabag. Diba? Nakikipagaguhan. Sinabi ni Catherine, nakikipagbardagulan ba ako sa'yo? Nakikipagaguhan ba ako sa'yo, Daniel? Bababae talaga, laging ginugulo yung dila ko. Kahit gusto ko, ginugulo-gulo isip ko. Sunod, galing kay Beb. Yung pinayos sa tropa mo yung motor. Okay lang, baka mataas. Putang yan, putaranta. Alis mo to. Hindi. Putang ina mo. Pala ka. Tara, plano mo. Ayaw mo nun, tanggal ka na sa magiging tropa niya. May bago nga ng tropa yung enforcer. Hayop ka. Plano mo sa pa. Okay lang, baka mataas. Putang yan, putaranta. Yan ang tunay na tropa. Ang tunay na tropa. Sunod, galing kay Paige na nagpapaalang patay na ang comics, new personality. Piolo Pascual as Severino Malyari, Piolo Pascual as John Ray, Piolo Pascual as Jonathan. Ganyan din pag bagong break ka, may bago ang personality, meron kang gusto iparamdam, nakikinig ka ng mga nakakaiyak na mga music video, kapag naliligo ka, nakagano ka sa pader, kutya, hayop ka talaga. Tuloy lang ang buhay, okay lang yan. Sunod, kay Barry. Ako, ayos. Deserve! Hindi lang dapat kami laging kinakagat. Gusto mo naman. Tama na. Talagang mga puso talaga, mas matapang pa sa aso. Yun, mga ayos. Mga babae talaga eh. Kalaban. Sunod. Kay Gio. I love this man. Mahirap banggayin yan. Mas malakas pa yan sa Nadine. Ano yung real? So tigas pa sa bumper ang aming pagmamahalan. Pag nabunggo yan, iyak. Wala pang helmet. Lagi kayo magagamit ng helmet ha. Mapa sa loob ba ng kwarto o lalabas ng bahay. Things to do sa Filipino, manghirian. Mapa lalaki o babae. Basta Pilipino, alam natin yan. Alam din ni Christy Permin yan. Sunod. Yan kay Shoki oh. Kakasabi ko lang. Yung nagpapayak sa akin dyan yung asim nung mismo headphone eh. May sabaw. Ano sabaw ba yan o barya? Yung napalimos ni Kuya, pinang 1 hour lang niya ng pighati. Speaking of pighati merch ha, bili kayo bago maubos ulit. Right? Galing kay RJ. Pag yung boyfriend mo hindi mabili kahit simpleng makeup set lang, hiwalayan mo na yan. Wala yung kwentang boyfriend. Dapat kung mahal ka talaga niya, binibili ka ng makeup, damit at sapatos. Lahat ng mga luho mo, bibili niya. Kahit wala siyang pera, maghanap ka ng paraan para ibili ka lang. Pakitanggal sa set yung ating main character. Nabigyan lang onting barya ng magulang kailan lang, bida na agad. Ano ba yan? Parang di ka pa nakaranas sa tunay na relasyon. Basta bigayin lang yan. Minsan mas mataas yung kinikita ng isa naman mas onte, di ba? Ang importante dyan ay nagkakaintindihan kayo at alam nyo doon sa relasyon nyo, hindi situationship ang inyong pinagdadaanan. So communicate natin lagi yan. Bigyan mo ng kangkong tips, alam mo na. Sunod. Wala kayang bilhin ni Catherine yan. Hindi niya kailangan ng pera. Kahit magkaroon ng 4 na boyfriend, bugoy na koy-koy yan si Catherine. Baliktad. Sunod. Duality, sabi ko nga break up ng babae, tumatagay, break up ng lalaki, nagpo-pull ups. Ano yan eh? Ratatile. Ano Ratatouille. Ratatouille. Yo, nice. Nice. Talagang konsentidor pa isa. Ratatouille. May daga sa utak ng ate. Sunod. Kali kay Nora yun. Nag-SS si Hellkurt at Balanar. Klase mga tilamoy. Hindi. Sinakop na ng lungkot si Kuya nung nag-break sila. Nilamon na siya ng pigati.
Suntok sa pader. Mahirap hanapin yan. Meron din hanapin ang susunod mong mamahalin. Sunod, GMA News Beyond the Wall. Examining the biology of Titans in Shingeki no Kyojin. What? UP Diliman's Institute of Biology will hold a lecture tomorrow about the biology of the Titans. Yan ang gusto ko eh. Pumunta, nakakahanap lagi ng paraan eh. Naalala ko tuloy, meron din si MJ Felipe. Meron din siya parang meron siyang isang timeline ng breakup ng Nadine. Pumunta, yan ang gusto ko sa mga sa mga maraming time. At syempre, at least nalalagay nila sa mas importanteng mga pagtatahak sa mga diskurso, yung mga ganitong bagay. Okay, bigyan nyo akong ticket dyan. Kailangan ko malaman kung nalalasing ba ang mga Titan. Di ba? Pag nung nalaman ng mga Titan yung hiwalayan ng Katniel. Nadine ako ng Nadine. Katniel nga pala. Eto, galing kay Miss. Ilang taon na ba? Yung mula na nag-break sa inyo natin ni Nadine, ni Catherine. Paglalapit ko sila dalawa lagi, naiinis na ako. Well, kaya naman pala kasi hindi pala chicks ang gusto niya manok. Mukhang iba ang panlaban ngayon sa sabong ni Daniela. Daniel Padilla tank build. Daniel Padilla panalo sa sabong. Pinagsabong din si Andrea at si Catherine kasi hindi naman dapat yun yung point. Sunod, dahil kay Dan Dansky. Jollibee! Jollibee kami dito, Jollibee! Bida ang tanga! Na-dog show si Jollibee. Buti naman, ayop ka, sunod. Bago dali sa sabong ni Daniel Manilla, ito yung tinago niya sa KFC. Sunod, kay Moxie. Kanina pa nagpapapansin sa yun, Delos. Magagawa mo lang nga yan kung wala kayong pinagsamaan. Pero kung 11 years, diba, matagal na pinagsamaan nyo, malalim, hindi mo mambablock ng ganun-ganun lang yan. Siguro ngayon, longganisa, seller ka na lang. Okay na, at least nabigyan mo siya longganisa, diba? O, nakain mo ang pipino. Sunod. Ito, galing kay Chris. Ano ito pinapanood ko? Kala ko din tinaga sa bato. Pero naging suntok sa bato nung naghiwalay sila. Umasa ako. Sunod. Yan kay Tans Production. Daniel Padilla. Okay, kailangan ko ito papaygan. Shoutout pala kay Daniel Padilla na naging boyfriend na ngayon ni Andrea. Si Catherine Bernardo ay kanyang pinalitan. Sayang ang panahon nilang pinagsamahan. Itong si Daniel di nakukontento. Mabait na ang jowa, nagawa pang magloko. Ano ang meron siya na wala ako? Wala kang pangsabog. Ngayon ni Catherine Bernardo. Si Catherine ngayon ay iyak ng iyak. Ang kanyang mundo ay parang nawasak. Sino ba naman parang nawasak nga sa iyak sa dami. Ang kanyang boyfriend ay biglang nang iwan. Hoy Catherine, wag ka nang... Well, hindi nga daw bigla, matagal na nga daw silang hiwalay. Yan ang hirap talaga sa mga love team lang ng Pilipinas. Ina-expect talaga nila, pinipilit nilang magkaroon siya ng something. Pero din tatawag nila na parang love by yung paglagi mong kasama. Pero meron yung parang paglagi mo kasama, mapa sa trabaho, mapa sa classroom, mapa sa bahay, mapa sa kapitbahay. Hindi ko lang ba't doon ka sa kapitbahay. Nai-inlove ka sa kanila. Kahit naturally hindi mo tipo yon o hindi mo hilig o hindi mo siya talaga unang nagustuhan. Sa oras na magkasama kayo, nabubuo-buo na yung mga memories nyo. At yun yung pinipilit ibang tao sa mga ganun love teams. Kaya ayun ang nangyari. Ang lahat ng sakit ibaon sa limot. Kung sa Bisaya pa ayaw ugla ay laay, inig abot sa panahon siya ray magmahay. Kaya makinig kayo mga Bisaya, Tagalog, duality paano ba may pag-break ang Bisaya kumpara sa Tagalog? Para sa lahat, babae o lalaki, kapag kinakati, lagyan mo lang ng sili. Hello, Andrea, may jowa na yan. Alam mo naman pero yung ang basa ko di pinatulan, pinulutan! Gusto nyo panoorin yung the rest, nasa description. Sunod, galing kay Jopper. Wala nang ang kiss, kinagat pa ng ipis! Yan ang bars! Behind bars ka, magmahal, diba? Sa likod ka. Kaya dapat kinakagat. Galing kay Local. Sino kumotong sa'yo? Sino kumotong dito? Ikaw? Ba't umiiyak to? Ayun, daming caption na nangyari. Hindi ako papayag. Ito ang para sa'yo! Tanggapin mo to! Sieber? Ito yung literal lang mag-jowa itong dalawa ito eh. Kung hindi kayo ganito magtalo ng jowa mo, tapos kayo pa rin, iwan mo na. Kailangan marunong kayo mag-communicate. Mali kayo kabilis magsalita. May hirapan kayo magkaintindihan. Yung talaga, huwag kayo magulaan. Oh! Kung sa ginawang caption na lang yung sinasabi.
Ayoko na, sunod. Ay, si Kuya Jobert. Akin na lisensya mo. Sir, wala akong pagkakamali. Akin na lisensya mo. Akin na lisensya At mo. ako, nakikita ko palang ito eh. Huwag mo akong kunan ng video. Ha? Huwag mo akong kunan ng video. Opo. Kahit kunan mo ako ng kunan ng video, mali ka. Ando yung pamilya ko eh. Papatayin mo pamilya ko. Ando lahat ng pamilya ko eh. Yung nanay ko, yung tatay ko, yung lolo na lolo ko, yung uncle na uncle ko nandyan. May Immortal reunion lolo mo. kami. Papatayin mo yung lola ko. Yung lolo ko, hinihigpan niya yung cake eh. Nalublob yung pustiso niya sa cake eh. Papatayin mo pamilya ko. Namumula mata mo ha. Adi ka. Kakaiyak ko Adi sa ka ba? Katniel. Adi Kakaiyak ka? ka sa Katniel. Wala akong pagkakamali, sir. Wala ka pagkakamali. Akin na lisensya mo. Pupunitin ko yung lisensya mo. Nanggigigil na ako sa'yo ha. Mayroon punitin lisensya. Ay, madali lang pala punitin lisensya kasi na ba sa papel lang, hayop. Gusto ko pa sa mag-a-apply na nga ako yun ng ng driver's license. Nalaman ko po siya papel. Ano ba? Ako pa maglalaminate. Andun lahat ng pamilya ko. Hindi mo alam nandun din pamilya mo? Nandun yung teacher ko ng elementary tsaka nung high school. Papatayin mo pamilya ko. Kuna mo ako. Wala akong pakialam sa'yo kahit kuna mo ako. Nanginginig na ako sa'yo ha. Naging motor. Oh, Akin na! Akin na! wala pa rin kupo si Kuya Jobert. Leche. Sunod. Okay na naman. Okay, pakiblur ulit siya. Ano pa meron sa lisensya? Walang lisensya ang magmahal. Sir, hindi ako nagkakamali. Akin na lisensya mo. Nanginginig na ako sa'yo. Yan ang goosebumps ako. Nanginginig na ako. Pag walang pamata mo, nakadrugs ka ba? Akin na lisensya mo! Oh! Akin na! Oh! Hindi ko na narinig. Gago ka! Sorry pag minumura ako may gano'n, may ref. Ganun pangalan na enabler. Titingnan ko lisensya mo! Ayun, sunod. Papatayin mo ako dun sa ganda ng ginawa mo ah. Lahat yan nasa description kay DJ Paulo. Akin na lisensya mo! May pang bar, may pang club. Diba, kompleto na lahat. Meron pang jeep. Ito pang ano naman. Pang mga inuman ng mga tito mo, diba? Okay, ayoko na. Sunod. Ako, pumili ka na dito, Katrin. Lahat to. Kaya ka mahalin. Oh, bars! Sakto ba ito nasa harap? Ito yung mga nag-audition para sa susunod na boyfriend ni Katrin. Mahirap yan. Galingan nyo. Marunong si Daniel how to doggy. Teach me how to doggy. Sunod, social media. Okay? Malaki rin ang bumper. O yan, patas na. Na-objectify babae, objectify lalaki. Lahat dito ma-objectify. Ang pinakamasaya na feeling sa internet. Sunod, galing kay Ampaw. Ang buko ni Andrea ba yan? Bilak. Huling gabi mo na dyan. Umuwi ka na. Gusto ko si nanay pa yung umalis eh. Swerte mo si nanay umalis kasi ko pinalis ng bahay niya. At panguli, in another life, ayoko nung biyak, pigati. Kali sa Haters of Letterboxd Golagat Edition. Dito everywhere all at once. Ano to? Lahat-lahat, kung saan-saan. Sabay-sabay. Pucha, parang responsibilidad sa bahay. Bars na naman po. Tagay, bigyan mo akong tagay. At doon, data mo sa mga memes ngayon, Ligong. Super bagay ito. Yung like, share sa mga heartbroken yung friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulo Lamamaalam. Boom! Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, siguradong